what's up guys? Nakuha na natin yung gatas dito sa may dairy farm. Punta na tayo ng season. So, samahan nyo kami. Hintay yun! Face in your face. So, ayan mga igan. Dala na natin ang 300 na gatas. Bali yung tinapay wala. Kasi nagpa-general cleaning si Sir. Walang nakagawa. So bago ang lahat, shout out muna natin si Buridek, ang sponsor, at ang People's United Business. Support po natin ang kanilang mga produkto. OTW na tayo sa season, sa charity ng Charity Riders for One Luzon. Bali kasama pala natin ngayon ang United Solo Riders 075. Apat lang kami. Eto, mabigat pala yung gatas. Sa atin ng charity at saka may rides ngayong araw na to, July 10. Ride safe po sa ating lahat, and salute sa lahat ng mga riders na laging nandyan, na handang tumulong para sa mga kababayan nating nangangailangan. Dito na pala tayo sa may sa may clean fuel. May mga big bikes na nandyan, oh. Kaganda ng mga motor nila. Mga aha, sana all. So ayun, ito na, malapit na tayo. Yun! May gatas na tayo? Sir! Sir! Yan ang original na yun.
Ayan po, andito na tayo. Nakarating na tayo sa may charity. Ayan. Mga kasama natin. Ayun. Si chairman. Morning, sir. Morning po, sir. Kaya kapanamin natin si Sir Junimar kung ano masasabi niya sa charity na magaganap ngayon dito sa season. So, ayan po si Sir. First of all po, maraming salamat po sa mga riders po na pumunta po sa amin, yung mga iba't ibang riders po na pumunta po dito sa aming school. Napakalaking tulong po na ibigay nila po dito sa community ng Bulawan West Elementary School po. Ayun oh, nagluluto pa sila. Baka kasali tayo sa tanghalian yan. Bagwis. Ano yung bagwis? Ayun, dumating mga nandito yung mga ibang parents nagluluto kanina para sa mga bata. Ayan oh. Pa-subscribe na lang po sa aking YouTube channel mga sir, mga ma'am. Ayan, kasali na po kayo sa vlog ko. Barangay Bulawen, shout out. Barangay Bulawen.
Shoutout RGI Alakdan. Ayun, sir. RGI Alakdan, sir. Shoutout po. Ayun, RBI Alakdan. Ayan, pasalamat tayo sa mga kapulisan na nandito para sa dental mission hosted by CR1L. Ayan po. Ganyan sa nito, sa pwede magbumok sa kamay. Saka kumain. Pero pwede kang dumura kung gusto mo dumura. After 30 minutes sa Mga kapulisan natin na tumutulong sa mga kabataan. Ayan. So, on behalf of Season PNP, we would like to thank you all, sirs, ma'am, for sharing your blessing
Ayan, after charity, kainan na. Ayan o. Nandaan tayo nila Kagawad. Oh, si Kagawad pala nagluto dito. Ayan si Kagawad. Walang handa po siya na po sa everyday kaya. Okay lang po yun, Kagawad. Salamat. Kain na. Salamat din po, Kagawad, sa handa. Salamat po sa pagtanggap. Yun. Fernando. So, ayun. Successful na naman ang charity natin na pinuntahan. Bali, pauwi na tayo. Pauwi na tayo pero dadaan pa tayo sa tatlong bundok. So, ayan mga igan. Dito ko natatapusin na aking vlog. Ride safe and God bless sa ating lahat.